Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Yvette, 34 years old, isang simpleng may bahay at ina ng 3 malilikot pero ubod ng cute na mga anak. Sumulat po ako para humingi ng opinyon ninyo. 5 taon na po kaming maayos at komportableng namumuhay ng asawa ko. Masipag siya kaya unti-unti naming napaunlad ang aming junk shop. Mula sa isang maliit na pwesto sa kanto, ngayon ay may sarili na kaming bahay at lupa, may sasakyang hinuhulugan at nakabili na ng bakanteng lote. Konting ipon pa at mapapatayuan na namin ng paupahan. Ang taray naman, siya na maayos ang buhay namin, tambalang kumikinang. Masasabi kong sapat. Hindi sobra pero hindi naman kulang. Kinarir ko ang pagiging ina at may bahay. Wala kaming kasambahay at ako nag-aalaga sa mga anak ko at gumagawa ng lahat ng gawain. Masaya akong araw-araw na nasusubaybayan ang paglaki ng mga bata. Natutuwa akong ipagluto ang pamilya ko at ihandaan lahat ng kakailanganin nila sa araw-araw. Kamakailan lang nagkasalubong kami ng kaklase ko sa mall. Tinanong niya ako kung saan ako nagtatrabaho. Sabi ko wala. Sabi niya siguro may sarili na akong firm. Sabi ko wala din. Kitang-kita ko ang panghihinayang sa mga mata niya. Sinayang ko daw ang lisensya ko. Ang hirap-hirap daw na maging arkitekto. Bakit hindi ko daw ginamit ang pinag-aralan ko ng kung ilang taon? Hindi ko alam ang isasagot ko. Pilit na ngiti lang ang naisukli ko sa lahat ng mga tanong at komento niya. Napaisip ako nung gabing yun. May punto siya. Lisensyado akong arkitekto. Nakapasa ako ng board exam. Minsan din naman akong nangarap na magdisenyo ng mga bahay at gusali. Kaso sa ibang landas ako dinala ng tadhana. Nabuntis ako agad matapos ikasal at simula noon, naging sunod-sunod na ang mga responsibilidad. Habang yung mga kasabayan ko ay nagtatayo ng gusali, ako po ay nagpapatulog ng sanggol. Habang sila ay nakikipag-meeting sa mga kliyente, ako po ay naglalaro at nakikipaghabulan sa mga anak ko. Habang inaabot ng mga klasiko ang mga pangarap nila, ang tanging pinoproblema ko ay kung ano ang lulutuin ko kinabukasan. Tambalang kumikinang. Sinayang ko nga ba? Sinayang ko ba ang mga gabing puyat ako kaaaral? Sinayang ko ba ang diploma, ang lisensya at ang pangarap kong maging arkitekto? Sinayang ko ba ang sarili ko? Hihintayin ko ang opinyon ninyo sa sitwasyon ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Yvette. Well, Yvette, we're happy for you. Correct. Sa totoo lang. Alam mo,
kung magbabase lang po tayo sa iba-iba, ito yung I think napag-usapan natin to nung isang araw na iba-iba tayo ng definition ng success. Tama. Yun lang yun. Iba-iba tayo ng definisyon ng success at iba-iba tayo ng definisyon ng happiness. Hindi natin pwedeng sabihin na ako lang yung successful kasi arkitekto ko. Correct. Nag-aral ako ng architecture, lisensyado ko, nagtatayo ako ng mga buildings. So ako lang ang successful sa batch namin. Hindi yun totoo. Correct. Dahil may mga taong katulad mo, Yvette, I would say dun sa introduction mo pa lang, anong sinabi namin ni Diego? Wow! Sana all! Diba? Yun yung sinabi namin wow, sana all! Sa kwento mo, sa intro mo pa lang, parang masasabi mo, you have a perfect family. Yes. Until na na-meet mo tong kaklase. Correct. Sino ba tong kaklase mo? Itumba na ba namin? Alam mo, kahit nagbago na kami ni Diego Bandido, meron pa rin kaming mga contacts. Ayan. Marami pong mga MD na Ayan, contacts. Ipapatumba sa mga MD. Meron, madami dito. Kung sa phone book ko ay may mga father, meron ding mga MD as in medical doctor at meron ding MD as in macho dancer. So marami kaming contact in other words. So, di ba? So, yun yung gusto naming sabihin una sa lahat na hindi pwedeng i-burst yung bubble. Di ba? Putukin ng kaibigan mo yung lobo ng kaligayahan mo sa ngayon dahil sa isang comment, and please do not allow her to do that. And yung sinasabi mo na nangarap ka rin dati, that was you before you become a mother. Correct. Dati yun, nagbabago-bago po tayo. Ako po dati pangarap kong maging beauty queen. Tama. Sumali pa nga ako sa Miss Lagunoy 1997, 'di ba, sa probinsya namin sa Bicol kasi pangarap ko 'yun. Pero ngayon kapag kami nagsasabi sa akin na, "Uy, alam mo Nicole, bakit hindi mo i-try yung Mrs. Universe?" Sabi ko, "Hindi. Una sa lahat yung puson ko nakabuyang-yang." Pangalawa, hindi ko na siya priority. I mean, it's not something that I want right now. I'd rather spend my lifetime with my kids habang ako pa ang reyna ng bahay namin. Di ba? Yun. Nagbabago ang priorities. Alam mo, Yvette, ito, gusto kong makita mo yung perspective na to Kung yung mga kaklase mo, nagpapatayo sila ng malalaking building, may mga kausap ng client, alam mo, meron kang itinayo na malamang hindi pa nila na itatayo. Yan. Yun yung pamilya mo. Correct. At hindi mo din naman sasabihin sa kanila na, wala kayong pamilya, hindi kayo successful kasi ikaw din ang papatumba namin. At yan ang pinakamahirap na ipatayo yung pamilya. Actually. Kasi kahit anong disenyong ilagay mo dyan, kuminsan hindi nasusunod Diba? Yan yung pinakamahirap So, kanya-kanya yan. So, there are people who are successful with their family lives and there are people who are successful with their careers. Merong mga iba na they have the best of both worlds pero may trade-off din yan. Diba? So, hindi mo basta gusto lang namin sabihin, huwag mong hayaan na yung comment na yon ng kaklase mo na hindi mo naman ka-close, nakasalubong mo lang sa mall, ang mag-define ng success ng buhay mo. Tandaan mo, Yvette, wala kang sinayang. Wala! Para sa amin, sa perspective namin, based sa kwento mo, perfect yung kalagayan mo ngayon. Actually, sa totoo lang, di ba? Ang dami mo nga nangang napapatayo. Isipin mo, magkakaroon ka pa ng sariling paupahan, konting ipon na lang, di ba? So, kanya-kanya talaga yan. Diba, nagtitrending ngayon, may pera sa basura. True. Ganyan. Yung usapan ngayon sa Senado nag-deliver kami ng basura pero mali-malit ang bag yun. Ay, nakakaloka. Pero yung mga junk shop, tinitingnan lang natin yung mga junk shop, ang daming pera dyan. Bakit ang daming junk shop? Oo. 'Di ba? Kasi may pera sila. Hindi lang nila fino-flaunt. Pero sa totoo lang may pera din talaga ang laki dyan. talaga ng kita So kanya-kanya, 'di ba? So for example, meron kang junk shop. Kunyari, ang pinag-aralan mo nung araw bago mo na ipatay yung junk shop, katulad nito, pag-arkitekto, lisensyado ka rin. Pero ang ending, nagkaroon ka ng junk shop. Hindi natin masasabing hindi ka successful kasi successful ka in your own way dyan sa junk shop na yan. At may property ka na nabili na may vacant na lupa. Ikaw ang magde-design yan. Kaya nga. Diba? So, kanya-kanya. And even yung mga single. Diba? And even yung mga, ano tawag dito, yung mga single na
definition nila ng success is nakakapag-travel sila anywhere. 'Di ba? Let them be. Yun naman din talaga, successful sila doon, 'di ba? Kung halimbawa ikaw successful ka sa pagpapatayo ng pamilya, good for you. Hindi naman ibig sabihin na yung mga walang pamilya nag-decide na hindi mag-anak ay hindi rin sila successful. 'Di ba? Successful din talaga sila. May mga tao lang talagang taklesang mag-comment. Ayan. Mga sugo yan ng demonyo. Pampagulo na maayos mong buhay. Kasi 'di ba last time na pag-usapan namin ni Nicole. Sino si Nicole? Nicole ni Naya. Si Miko ni Nana. Sino yon? Napag-usapan namin na yung success kasi, kung minsan, depende sa phase ng life mo. Yes. Kung anong edad mo ngayon, piling mo, ito yung successful, nagka-edad ka ng ganito, iba na naman ang definition mo ng success. Successful. Diba? Success. So, kasi kanya-kanya yun. At saka, wag nating gawing batayan o standard yung success ng iba sa magiging success natin. Correct. Never mong gagawing batayan yan kasi pag ginawa mong batayan ng success yung ibang tao, hindi ka talaga magiging successful. Tama. 'Di ba? Oo. At hindi mo makikita yung sarili mong grasya. Correct. Tingnan mo naman kung tutuusin, 'di ba? Uulitin namin. Ano yung sinabi namin ni Diego? Wow! Sana all. 'Di ba? Kasi ang ganda ng pagkakapinta mo, Correct. isipin mo. At saka ang ganda ng parang nakikita ko 5 years kayo mag-asawa. Tas in those 5 years nakapag-produce kayo ng 3 anak. So yung sunod-sunod ba sila na bundle of joy, ibig sabihin ang ganda rin ng para sa akin yung sunod-sunod na pag-aanak ay magandang planning din kasi parang sabay-sabay ng pagpapalaki versus ayan. yung mga malalayong agwat. Pero kanya-kanya din naman talaga, hindi naman natin sasabihin na kayo lang ang perfect. So, ang ganda ng pagkakapinta mo nung buhay na meron kayo. At naalala ko lang, nabanggit ni Nicole din dati na meron siyang kaibigan na mataas ang katungkulan sa isang kumpanya, nag-resign kasi gustong maging nanay. Maging full-time housewife. And sa kanya, isipin mo dati siyang dating mataas ang posisyon, tapos sa kanya, ngayon ang definition niya ng success na perfect niya yung bento lunchbox. Yeah. Ang definition niya ng success, naregaluhan niya lahat ng mga makaklase ng anak niya ng Pasko na i-ribbon niya ng magaganda at maganda ang presentation. That's her definition of success. Samantalang dati, Jegs, kinatatakutan niya ng mga kliyente, ayaw yang kamiting ng mga tao kasi nakakatakot. Ganon siya. And during that time, that was her definition also of success. Na successful ako kasi ito ay na-establish ko yung nakakatakot ako. Yun yung gusto niya Successful siya na nakakatakot siya. Tapos biglang all of a sudden, ang success sa kanya na perfect niya yung lunchbox. Diba? So define your own success. Don't let other people to define kung anong success mo. Correct. Diba kagaya nitong sinabi ng kaklase mo, ay sayang lisensya mo. Diba? Ano ka? Kaya nga nakakaloka. Dapat, alam mo kung kami nandoon, sasabihin talaga namin sa kanya, alam mo, sayang. Sayang yung binabayad mo sa skin doctor mo, walang effect. Pinapansin mo yung hindi ko pag-practice ng lisensya ko, hindi ko nga pinapansin na wala kang itsura. Kung nandun kami, malamang ganun ang linyahan namin sa kanya. Pero gets ka namin, tao ka lang. Napapatanong ka lang din. Diba? Tapos mapapaisip ka lang din. Pero kaya nga sabi ko kanina, mga sugo ng kasamaan yan. Kasi yun naman ang, diba, ano ang goal ng evil? Steal, kill, and destroy. O, diba? So gusto niya nakawin nakawin yung happiness mo. Patayin yung happiness mo. Tama. I-destroy yung peace na meron kayo. Ang sarap na yung peace of mind mo sa pamilya mo. Correct, maayos At yun yung na. ang hirap hanapin, Tama. Tapos may manggugulo. Sugo nga yan ang kasamaan. Yaan mo siya. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!